Aga kong gumising Pero naiwan ako Buti na lang Makakapag vlog tayo <laughs> Welcome to So yun na nga uh, Naiwan tayo ng sundo dahil 5am nandun na pala siya sa location kung saan ako susunduin and e, nasa bahay pa ako so sige, so paano ako alay so paano ko maaabutan yon so syempre, sinabi ko na na sige kuya sunduin nyo na po yung mga susunduin nyo iba, iwan nyo na lang po ako wala tayong magagawa bukas na lang tayo papasok kahit pa paano uh, nakapagpahinga ka pero ang dahaba na ng pahinga po tapos nagpahinga ka pa ulit, di ba nakakahiya naman So, okay lang yun. Tara bukas is eh, sa mas marami kang gagawin. So, kung napapansin ninyo, hindi tayo masyadong nakapag-upload ng video. Kasi busy busy ako mag-rank up sa ML. Tsaka, nagbubuhat ako ng mga kaibigan ko. Alam mo yun, araw-araw na lang may nag-chat. Uy, pabuhat naman. Uy, papilot naman ng, uh, ng ML account ko. So, syempre, ba, diba, maawain tayo. So, pinagawa natin, lahat sila meeting na. Yun, so, magpasalamat kayo. Sok-sok sa kung gustong kung sino man yung gustong ano uh, magpatulong magpaangat PM niyo ako ako bahala sa inyo paangatin ko yung ano bang tawag doon yung rank ninyo from kahit saan tumitik, kaya pa mitik glory We, <laughs> so so for today's vlog i-share ko sa inyo kung ano yung mga naobserbahan ko kahapon na maaring gawin o maring hindi dapat gawin. 'Yan. So ngayon nilista ko talaga kung ano yung mga dapat at hindi. Pero nilista ko lang 'yan para hindi ko mala para hindi ko makalimutan na ano, syempre 'di ba? Sa dami mong iniisip, makakalimutan mo 'yan. So una, uh, una dito sa listahan ko is maging mapagmasid. Ah, uh, siguro 'ke mapagmasid ka sa lugar sa surroundings mo kasi sa panahon ngayon lalo, lalo at galing tayo sa crisis panigurado, meron at meron dyan na posibleng manghablot ng mga cellphone o no? kung ano-ano pa man yan. So, kailangan talagang tignan mo yung paligid mo mamaya, hindi mo alam kung katabi mo yun na pala yun. No? tas nag-cellphone ka, tinitext mo yung sundo mo imbes na makapasok ka, baka hindi ka pa makapasok o umuwi ka, wala ka na, kulang na yung gamit mo yung mga ganong bagay so tips ko noon, kung magte-text kayo maghanap kayo ng lugar, yung sa tingin nyo safe at saka yung sa tingin nyo is matao mas maganda rin yata kahit pa paano yung matao kasi mas maraming makakatingin kung sakali man, eh, may mga makakatulong sa iyo na kunin ko sino may tao na yon so next uh, hmm, meron pa rin mga ano napansin ko lang, meron pa rin mga tao na hindi pa, hindi gumagamit ng mask. Pero pangilan-ngilan lang naman, siguro kampante na sila, siguro dahil konti pa lang yung, uh, yung mga nang sisita ng mga oras na yon yung ganun. So, kailangan pa rin wear pa rin ng mask kasi hindi pa nga naman tayo uh, nawawalan ng positive uh, positive sa COVID. Yun. So, actually, parami tayo ng parami. So, dapat paggamit pa rin tayo kahit paano mas okay kung yung washable na lang para wash ka lang ng wash. Yon. So next is napansin ko kahapon. Syempre, may mga tao na nag-aabang, may mga sa grocery, nakapila sila. Tapos may mga nag-aabang ng na mga sasakyan na pwede nila masakyan kung meron man, mga jeep, mga ganyan. So nakikita ko yung iba na nakaupo na sa lapag, Hindi nila alam na posibleng dami talagang virus doon kasi ang dumi nga naman doon. So, siguro pinagpagan na lang nila o na lang upo kasi naka uh, naka uh, nakaka naman ng tudyo, nakatayo ka ng ilang oras. So, umupuso nila. So, dapat hindi natin gawin umupo doon kasi hindi natin alam kung ano man yung mga, yung, mga nandoon, mga dura o kaya yung mga tinapakan ng mga tinapakan ng mga tao. O, ba diba? So, hindi talaga maano, hindi talaga malinis doon. So, dapat huwag kayo mupo. Kung kaya nyo tumayo, tumayo na lang kayo mas safe. Ha? Next time. Ha. Next. Ano pa ba yung mga nandito? Hmm. Yun. Ito pa. Siyempre, pag dumating yung jeep, anong uugagawin ng mga pasayero? E eh, di mag hindi okay? eh, na nila ma-observe yung social distancing doon. Yun na mahirap doon. Kasi talagang unahan talaga wala na silang pakialam basta ang gusto nila makasakay sila makapunta sila sa paroro, eh, mm. sa paroro na nila so dapat hindi ganon pero hindi naman natin sila masisisi kasi ay na nga unahan talaga kasi kung hindi ka nakipag unahan hindi ka nakipag sapularan paano ka makakaalis paano ka makakapunta on time doon sa work mo diba pero observe nyo na rin kahit paano kung sa tingin nyo is kaya nyo pa naman maghantay hantay na lang kayo na kahit pa paano hindi kayo makikipag-unahan. Next is... Ayun. So, pag-alis ko ng bahay kahapon, pagsakay ko ng jeep, doble na ang pamasahe. So, dati, ang pinapamasahe ko lang is 22 pesos. Ngayon, 45 pesos na. Kasi nga naman yung upuan mo, ang lawak na. So, kahit pa paano, parang wala pa rin. Hindi naman sila lugi sa ganun kasi dinoble na la Pero mas okay na rin yung kahit pa paano. Hindi na yung siksikan na yung alam mong 12-12 or 11-11 lang magkabila ang gagawin 13-13, 14-14 so nakaupo na yung iba sa lapag ganun kasi yun noon eh pero ngayon mas okay na kahit pa paano kahit doble pa pamasahe parang doble na rin naman yung nauupuan mo pwede ka pa nga maglagay doon ng mga uh, bag mo eh sa so, sobrang lawak talaga so next uh, yun so pagpasok kayo sa trabaho ninyo kailangan nyo magbaon na lang kasi sa ngayon hindi pa naman full operation yata yung mga or open iba pa mga restaurants so kung ano mang fast food chain dyan. So mas okay na magbao na lang kayo para tipid din. Kasi kung bumili ka sa labas, hindi mo alam kung ano yung mga, syempre eh, alam nga naman nagluto yung tindera na hindi niya titikman. So, ba diba? So titikman na titikman niya yan kasi hindi niya malalaman kung masarap o hindi eh, baka may magreklamo pa sa kanya, wala nang bumalik sa kanya. Ayan, so mas maganda talaga magbaon tipid yun. Next is, nakita ko medyo traffic na. So, karamihan nga yung may mga sasakyan, lumalabas na. Tsaka yung may mga uh, sundo, lumalabas na. So, nagkakaroon na ng traffic, konti-konti. So, mas maaganda siguro kung mas maaga kayong umalis para mas hindi nyo maramdaman yung traffic. Kasi talagang matatraffic at traffic ka talaga. Tapos sobrang dami na lalabas, lalo at general community quarantine na pwede na lumabas, pwede na tumong trabaho. So, ayun. So, kailangan, mas maaga ka, mas maaga, mas maaga ka rin makakapunta sa paroroonan, Ano. So, ayun. Ang dami natin sinabi, pero ito yung sa tingin ko pinakamahalaga talaga. Yung kumain bago umalis sa bahay. Ba't nga ba kailangan? Sabi nga nila yung breakfast is yun yung pinakamahalagang meal for a day. Yun. So kailangan kumain ka kasi doon nag doon sa uh, pagkain mo na sa umaga mas magkakaroon ka ng resistensya, magkakaroon ka ng lakas na syempre pagdating mag, mo dun sa sakayan, hindi ka naman for sure makakasakay agad eh. So, pipila ka o kaya maghahantay ka, tatayo ka ng ilang oras, kagaya sa akin, isang araw, nagkatayantay ako mga tatlong oras. So, buti na lang kumain ako nun. So, kasi may niya, manghihina ka dyan. So, pwede kang mag-collapse. Tapos, mainit na. Iinit pa, ba diba? Kasi, kung 6 a.m. ka, tapos 3 oras, so, mga 9 a.m., mga gano'n. So, mas maganda kung kumain ka sa araw para may lakas kang maghintay at may lakas ka sa buong araw. Yun, kahit di ka na kumain maghapon kung diet ka. So, guys, yan yung ano uh, naobserbahan natin kahapon. So, kung uh, sa tingin niyo is may mga iba, dadagdag pa kayo mga naobserbahan ninyo. Comment nyo lang dyan sa baba para kahit paano makita ng mga nanonood natin. So, that's it for our vlog today. So, see you on my next vlog. Enjoy. Please like and subscribe. Bye-bye.